Hello mga kabayan, magandang araw, magandang gabi sa inyo kung saan kayong sulok dito sa mundo. Yung dito sa Riyadh pala, kung sinong taga Riyadh yan. So, i-share ko lang sa inyo kung yung yung iba na wala ng trabaho, yung iba na nag-resign, yung iba na tanggal, yung iba na no work, no pay. So, pwede tayong umuwi. Ang pinakamadali paraan para makauwi kayo is yung may mga final exit visa. Kung kayo ay mayroong mga final exit visa, pwede kayo bumili ng ticket directly sa Philippine Airlines. Ngayon, kung kayo naman ay undocumented, mayroon kayong final exit visa pero wala kayong ticket, wala kayong bumili. So mayroon akong ibibigay sa iyo na forms. Yun yung forms galing ng Philippine Embassy. So diyan lang kayo mag-fill up kasi mayroong tatlong category diyan na yung first category is undocumented OFW with no visa. Tapos yung pangalawa is with currently employed. Ang pangatlo is yung with final exit but with no ticket. So, mamili lang kayo doon kung anong kategory kayo doon. So, pagkatapos niyan, next niyo yan, tapos i-submit niyo sa Philippine Embassy para ma-line up kayo sa repatriation program nila. So, kung magtanong kayo kung gaano katagal yung repatriation program, yun yung hindi natin alam. So, kailangan lang natin siguro na maghintay ng tawag nila. So, ang importante is ma-line up kayo doon sa Philippine Embassy para sa repatriation program. Tapos isa pala mga kabayan, advice ko lang sa inyo na pag bumili kayo ng ticket, huwag kayo basta-basta bumili ng ticket sa ibang airline, lalo na ngayon na hindi pa confirm, hindi pa malinaw kung kailan magbubukas yung international flight. Kasi katulad ko kasi, nag-book ako ng ticket sa Emirates last 2 weeks ago. So mayroon akong nakita na flight sa Emirates sa July 2. So Riyadh to Dubai, tapos Dubai to Manila. So, confirm siya. Ngayon, nung pinapalo up ko after 1 week, doon ko lang nalaman na yung flight ko from Riyadh to Dubai is hindi pala siya confirm. Kasi nga, sabi nila is wala pang advice kung magbubukas yung international flight. So, walang kasiguraduhan. Ngayon, pag gusto nyo, ang problema kasi nito mga kabayan, pag gusto nyo i-rebook, is i-rebook na ang sobrang tagal. Ngayong pag gusto kong pa-rebook sa July, so doon yan ma-rebook sa katapusan ng July kasi nga wala nang available slot. Pag gusto naman i-refund yung pera na yon, aabutin pa doon ng 90 days. Sobrang tagal. Kaya ako sa inyo, kung magbo-book kayo ng ticket sa Philippine Airlines, na kayo agad magbo-book ng ticket kasi sila lang yung bukod tanging airlines ngayon na magbiyahin direct flight from Riyadh to Manila. Kasi yon yung in-arrange yata ng Philippine government para sa mga repatriation, yung mga apektado sa COVID na to. So, panoorin niyo yung pangalawang video, yun yung video na yung forms na yun na galing ng Philippine Embassy na doon kayo magpipill up para sa online repatriation form. Panoorin niyo yan. So, pag na-click niyo yung link ng online repatriation form, ito yung form ng Philippine Embassy. So, select lang niyo kung paano niyo na-receive tong link na to. It's either by email or Facebook. So, sa akin, it's Facebook. So, lagay niyo yung pangalan yan. Ano ko na lang yan para mayroon kayong idea. Mail, date of birth. So, ano na lang natin yan ha. Post passport or yung walang mga passport number, ilagay niyo yung travel document. So, passport number, travel document. So, yung employer, tapos contact number na employer ninyo. Ilagay niyo yan. Tapos yung purpose of stay abroad, kung karamihan sa atin is OFW, so select mo yung OFW. So, pag member kayo ng OWA, so select niyo yung yes. So, saang location kayo sa Riyadh? So, Riyadh ako. So, select yung next. So, dito yung mga kategory na tatlo. So,
So kung kayo ay undocumented, no exit visa, so select niyo yung undocumented, no exit visa. Kung kayo ay currently employed or with exit visa, no ticket. So mili ka lang sa tatlo na yan. So select niyo yung yes. Tapos pag may visa kayo, lagay niyo yung visa number dyan. Tapos yung kailan siya inisyo. Tapos balikan na natin yung isang kategory. Ay, bumalik pala. Basta yun lang mga kabayan. Basta ito na yung gamitin niyo. Yung mga Pilipino na undocumented. Tapos mayroon ng exit visa, wala pang ticket. Dito kayo mag-fill up para ma-line up kayo sa Philippine Embassy. Tapos hintayin niyo yung tawag rin. So kung magtanong kayo kung gaano katagal sila tumawag, yun yung hindi natin alam kung gaano sila katagal tumawag. So pag natapos na ninyo to, so pwede niyong i-follow up, i-email yung ripat@riyadhpe.com. So huwag kayong magalala, ilagay ko lang dyan sa baba yung mga information kung saan kayo pwedeng mag-email. Tapos isa pa mga kabayan, mayroon silang pinoprovide na email ad na based lang dun sa mga pangailangan ninyo. Kung kayo ay repatriation na mayroon kayong final exit, so ibang email ad, mayroon siyang ibang klaseng email ad na doon lang kayo mag-email. So huwag kayong magalala, ilalagay ko din sa baba para mag-guide din kayo.